Yan guys, yung part 2 na guys, please subscribe, comment, like, guys, maraming salamat. Ay, gituha lagi. Katong dihilot, manghinis pa? Patay, manghinis ko plato. Ay, kaliro. Hindi pwede, oy. Patay. Ma, pwede. Pwede sa manghinis. Ma, ay lang dito. Ito yung lawas before, ano ito? Pwede magluto. Minas na po, ano ito? Wala ko lain lagi. Mugas po ba? Makatipid ko. Ito na. Hotel Uya, ano eh. Shout out, shout out, shout out, shout out. Shout out guys. Libre ni sa Primus. Kaya nagpailot siya guys. Libre ni pansit. Grabe kadaghan. Ilato tindahan Thank you, dito ma'am. guys. Ilato dito amang. Awa. Ano mo ulit mo dipili? Balik ko ba mo naman? Look order. Ano Lisa, ito pampoy mga sa unang sweldo. Thank you Primo sa papansit. Kumita ba ito mo? Silpin mo. Itsura siya mga kapan. Hindi ka na ko tingnan. Kaya order ka. Primos Restaurant. Sana ada sa mamugas ya. Geraha. Ini na mo mana? Anda ma'am. Sir. Ginamo. With ginamos. With Coke. Ginamos. Sakar ka na ito. Sakar.
Wala ba? Wala ba? Siling na ba magawa ng cellphone mo? Automatic. Ano? Ang dragon. Sangguko. Ano sangguko? Ikaw? Uy, picture-picture mo ka. Uy, wamargi ko inter. Kasi ako tulan. Mapahilot ko siya. Mapahilot ko kung sakit. Ito likod ng tanaw. Nila kita pantiguangan nila. Ikay. Jadi mo bulit na pahilot na sa akin na. Ha? Kinsa? Yan ba na? Kasi ba? Minit ito. Oo. Kani daw bro. Kalimot naman ko. Hindi ko ka-memorize. Ay! Memorize pagod anak customer. Ngay, di ba anak? Ha? Anak, ito mo. Ba't? Oh, bala. Yan ba, ito mo.
naman sila pwede. Ano na ang bagay din? Ano na kung pwede sila? Ito, mga rin ako naman. Ito, takpan na. Agto ka naman. Agto ka naman. Alas 6, alas 6. Ano naman kami namin na? Ang bulak. Ang lang. Naman kasi ano. At bakit sila yung Ambi. Ambi, malubat na po na ba? Bakit mo mga silikon? Uy! Gara. Di man ka na. Ambi na, be. Dad. You are ready for a cat. You kill
Okay, kinsa ni Panyo? Yeah. Na lang. Yan, parang ito, bro. Pagbasaran na, nagkaroon ko kuma, di sa tamaligo. Jaga-jacket kan? Hindi ka dagan maning pang. Dulap. Dili tugod na. Dito. Daan ko dapat pagpapulot ba? Kana gadi mo dili naman ako nagdili ka din sa. Ina. Napagsikan din mo na siya. Chat out PG. Reply mo na siya. Open dyan. Hindi sa open, apa sila sa Colosseum. Eh, kung diya sila sa kuan, Orisa, open mo na siya. Ang may wifi. Yan na boss, mamaya na ka. Jesus name, ayun na. Medyas, jaging pants jacket. Hindi ko Ayan, thank you for watching guys. Bye-bye. Love you guys. Sundo.